ang menudo ni Vice Mayor Ravi Parker Inciso ng papatisan ni Board Member Cristel Yagaw. Yeah. Vice Mayor, Wow. imo na pag-saya ito ang menudo. This is Lawaan Town Fiesta Celebration 2023. Lawaan is for summer. Waray TV. Subscribe. Ay ang lakas ng iba at
Inciso. Sunod pa ni Palis, the board member, Crystal Yadaw.